Good evening mga ka-AKs. Ito po uli ang inyong AK Mark. Ngayong gabi, sasamahan po tayo ng dalawa nating all-around friends. I-share po nila yung mga ginawa during pandemic para ma-achieve po yung kanilang calendar body. So wag niyo po itong i-miss kasi na-amaze po kayo sa before and after nila. Kaya tara! Nga pala mga ka-AKs, itong gagawin natin na to, hindi nyo nakakailangan pumunta ng gym. Sa bahay lang nila lahat ginawa. At ang resulta, maa-amaze kayo. Kaya tara! At wag lang natin patagalin to. Simulan na natin to at tawagin na natin ang mga magtuturo sa atin ng mga gagawin nating workout na pwede natin gawin sa bahay. Tawagin na natin ang ating mga all-around kaibigan. Gabi sa inyong lahat. AK Alain, AK Rick. Mga pala si Alain. Bale, aking workout routine ay gagawin natin para sa upper body. Ako naman si Rick. Ang ginagawa kong routine is mostly on abdominal. So, i-explain din namin mamaya during sa workout namin. Kayang-kaya nyo to. Bale, ginawa namin to during the pandemic. So, walang labasan, walang gym, close lahat. So, kailangan natin gumawa ng paraan para maging healthy. Motivate yung sarili nyo. Kakayanin natin to. Subukan ko silang sabayan at papawisan tayo ngayong gabing to. Ilabas na natin ang mga pawis natin. Tara! Let's go! Let's go! Kung meron tayong iba't ibang push-up variation. Meron tayong gagawin normal push-up. Close push-up. Wide push-up. Pike push-up. Spider-Man push-up. So, pwede nyo gawin to 15 counts, 3 repetition. So, ang tatamaan niya ay ang ating chest, shoulder, at ang ating tricep. Pwede rin ang back, ang core. So, kung kaya nyo na, gawin natin ito sa tamang forma, sa tamang bilang, at sa tamang paghinga. Ako naman ngayon ang magtuturo sa kanila regarding abdominal workout. Ang ginagawa ko sa bahay, mostly is from abdomen lang. Kung una, 2 touches crunches, which is matamaan yung 6-pack nito. So ganito ang gagawin namin. Next is lateral crunches. Lateral crunches, matatamaan dito is mostly is yung sa abdomen at saka inner core natin. So ganito ang lateral crunches. Then the other side. Next is Russian twist. Ito, nagpapa-slim ng ng belly. Tsaka sa inner core din ang tama nito. Side mountain climber ang next natin. Gumagalaw lahat yung katawan mo. Yung parang total body workout siya. Next is V-sit up. Mostly same lang sa mountain climber, which is nagagalaw yung lahat ng body parts mo. Pero this time,
may matatamaan sa lower part ng body natin. Next is bicycle crunches. It helps slim down your waist. Ang last natin is side toe taps. Mostly matamaan nito is oblique muscles natin. Bago natin simulan to, kailangan natin ng warm up para ma-stretch ang ating mga gut, muscles, para hindi tayo magkaroon ng cramps. Yan natin sa jumping jacks. Okay? Stretch it out. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, get in place. Let's go. Working out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay? Make sure foot at the back. So let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, straight to the left, and to the right. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 to the left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So stretch your shoulder to the right. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To the left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Up. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, pwede na yun. Simulan na tayo sa workout routine natin. Let's go! Maganda na kayo.
lang pala yun, madali lang pala. Papasalamat muna tayo sa ating mga all-around friends at sinare nila yung mga ginawa nila during pandemic. So, ito, hindi nila kailangan pumunta ng gym, hindi nila kailangan gumastos, bahay lang nila ginawa to. So, itong ginawa natin ngayon ay ang kanilang workout routine lang sa bahay. Kung gusto nyo pong makita yung ibang ginagawa nila like yung mga meal plan or leg workout, marami silang naka-upload sa YouTube nila. So, paki-click na lang yung link na ilalagay ko sa baba para mas ma-view nyo yung mga iba pa nilang ginagawa. Gusto ko rin muna magpasalamat sa Reon Buyonyon at nag-sponsor po siya sa akin ng GoPro para gamitin ko ngayong gabi ito. So ipopost ko rin po yung link nila sa baba. So yung vlog nila is about educational. Kung meron po kayong mga anak na yung mga toddlers, ako matututo po sila doon. Sigurado yan. Salamat po at sinamahan niyo po kami dito. Susubukan ko pong gawin yung mga ginagawa nila, tinuro nila sa atin ngayong gabi. Pwede niyong gawin yan every other day. Every other day or 4 times a week. Ipagpahinga niyo muna, warm up, tapos saka kayo mag-start. So sana ma-inspire namin kayo dito. Kung meron kayong gustong i-suggest o gustong ipagawa o gustong itanong sa akin, pwede po kayo mag-comment. Babasahin po namin yan at sasagutin. Ngayon po, sobrang sakit ng katawan ko. Una, mga beginners, mararamdaman nyo talaga after workout, kinabukasan, meron tayong pain. So sinabi nga nila, no pain, no gain. Pakiabangan nyo po. Marami pa po akong hinanda para sa inyo. Ito po ay informative. Tulad po na nabanggit ko sa una kong video, kapupulutan nyo po ng aral at may apply nyo po sa mga sarili nyo. Maraming salamat din sa pag-invite ni AK Mark sa vlog niya, sa YouTube channel niya. Subscribe po sa YouTube channel ni AK Mark. Salamat po sa kanila. Hindi lang sila basta bisita, actually mga kumpare ko po sila kaya solid-solid itong mga to. Abangan nyo po, Supportahan nyo